Yun, magandang hapon mga kagala. Time check, it's 12:15 ng tanghali. Ito tayo, kalalampas lang natin ng bayan ng Capalonga. Yung unang stopover natin sa may doon sa may Parola. Ngayon pupunta tayo sa barangay Calabaca, Capalonga, Camarines Norte. Ito ay request sa atin. At yung nakita nyong drone shots kanina, dito yon sa may barangay Itok. Daming naliligo, Saturday, brown out sa buong Cam Norte. Shout out sa inyo, maraming salamat po kanina. Yun, eto na tayo sa barangay Calabaca. Shout out sa nagigwasin ulit. Maraming salamat po sa'yo. At napasyalan natin ang barangay Calabaca. Pakita natin sa drone shots to. Along the road Yun, ito ang barangay Calabaca. Ito yung kanilang barangay hall. Siguro diretso pa tayo ng konti. Tingnan natin yung dagat. May dagat dito sa unahan. Pasyalan natin. Time check, it's 12:35 ng tanghali. Welcome, Barangay Calabaca. Siguro ikot-ikot lang tayo sa barangay na to.
Yun, eto na tayo. Palabas na tayo ng Barangay Calabaca. Maraming salamat po uli sa pagsama sa araw na to. Let's go, balik na tayo ng Capalonga. Sentro ng Capalonga. Alright.